What's up sa inyong lahat mga kayahay? So ganito yung stock ni Rossi Macho 150. Yan, pang-ulihan at pang-unahan. So ano nga ba ang katulad nito? Ang katulad nito guys is pang RS 100 ni Yamaha. Shoutout Yamaha, baka naman. So kasi ito na binili ko is talagang pang RS 100. Ito sana yung nilagay ko doon sa luma pero inalis ko na dahil may stock lang, sayang. At makapal pa siya at bagong-bago pa, no? So ngayon sa mga gustong makaalam ng brake shoe ni Rossi Macho TC150 is ganito. Yung akin ganitong model is ganito. Yung pangulian at pangunahan sa lahat ng gusto makaalam, ano? Ganito yung stock. Sa mga katulad na brake shoe o gusto maghanap ng brake shoe na katulad is ganito lang, pang RS 100. Yan. Ganito lamang guys ang hanapin nyo. MK ang brand niyan dahil Makoto brand yung nabili ko, no? So yun lamang guys, gusto ko lang ipaabot sa inyo o ipaalam sa inyo ng aking stock ni Rossi Macho TC150 na brake shoe is ganito, pang RS 100. May minsan kasi yung iba na model ni Rossi is yung pangulian is pang 155 at yung pangunahan is ganito, pang RS 100. Pero karamihan ng mga model na ganito is yan ang brake shoe niya, pang RS 100, no? So yun lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood.